Hi everyone! Yan. So today, I'll walk you through the bullet journal, kung paano gumawa ng bullet journal, paano mag-umpisa. Kasi marami yung mga hindi pa alam kung paano gawin yung bullet journal. So before tayo gumawa ng bullet journal, kailangan malaman muna natin kung ano yung mga nilalagay dun sa loob nun. Hindi naman yan basta-basta ilalagay mo yung mga pages nang hindi naman naka-sort out. So, ngayon, ibibigay ko sa inyo yung mga list ng mga pwede nyong ilagay sa loob ng bullet journal nyo. Hindi ko lang sure kung marami pa ngayon yung mga nagsusulat. May mga mahilig magsulat Pero sana marami pa, no? Yan. So, doon na tayo sa una. Itong general, dito, ito yung mga pages na parang essential doon sa loob ng bullet journal. Pwedeng lahat ito nandoon sa bullet journal mo. Pwede namang yung iba lang. So, mamaya, papakita ko sa inyo kung ano yung mga ilalagay ko sa bullet journal ko. Yan. Una, bullet journal keys, calendar. Yung calendar na yan is yung yearly at saka monthly. And then, future log, index, monthly spread, weekly spread, daily spread, cheese spread, char. Ang corny. Creative page. So, dito sa creative page, pwede kang mag-doodle, mag-pen test. Kunwari, bumili ka ng bagong pen na iba't ibang kulay. Yan, pwede mo dyan ilagay para ipakita mo yung tsura ng mga pens mo. And then, doodle how to. Kunwari, gusto mong ilagay kung paano mag-doodle ng mga ilaw, ganyan. Then, create a font, hello page. Doon naman tayo sa personal. So, dito, ito yung mga pages na pinaka-favorite ko. Kasi personal nga yan. So, it's all about yourself in your journey with the Lord. Yan. Una, yung goals. It's important that we set goals. Pwedeng monthly and weekly. Pwede din namang yearly. So, ano yung mga nilalagay natin sa goals natin? Personal goals, financial and career. And then, notes to self. Madalas, nakakalimutan natin kung ano yung identity natin. So, kailangan i-remind mo yung sarili mo. Lagay mo ng mga notes para sa sarili mo. And then, reflections, prayers corner. Dapat hindi mawawala yan. Devotion, Bible study notes, gratitude list. Yan. Dito makikita kung gaano ka grateful every day. And then, pwede mo ring lagyan ng happy thoughts, affirmations, attitudes to let go of, then yung mga things people say about you. Kung lahat ba yun, kailangan mong paniwalaan or hindi. Siyempre, ano yung mga pangako sa'yo ni Lord? So, I encourage you, lagay mo yan, mga promises ni God. And then, quotes and inspiration, growth areas, what I learned, hopes and dreams, and then appointments. Doon naman tayo sa trackers. Mahilig ka bang mag-track? So, yan. Ito, malaking tulong to. Kasi, matatrack mo kung ano yung mga usual mong ginagawa. At, ano yung mas nakakakain ng oras at panahon mo. Yan. Dito tayo sa habit tracker. So, pwede mong i-track yung habit mo everyday, daily spending, yung mood mo, moody ka ba, yung budget, yung sleep, nakakatulog ka ba ng tama, yung water, exercise, yung period, sa girls lang yan, and then chore list, home maintenance tracker. Eto, dito tayo medyo nahirapan. Waking up on time. Getting to work on time. How about sa church time? On time ka ba? Apologizing on time. Family time. Devotion. Then prayer. Tithes. And then savings. It's really a good thing na itrack mo yan. You will really know yourself more. Dito naman tayo sa mga list. Ano yung mga gusto mong
lista bukod sa utang. Joke. Ano yung mga gusto mong nakikita doon sa loob ng bullet journal mo, yung mga list mo? Like, una, bucket list. Etong iPhone 11, nalagay ko sa bucket list ko. Wow. Ayan, wish list. Might buy list. Grocery list, to-do list, future expenses, movies I have watched, movies to watch, restaurants to try, needs and wants, and books to read. So, ayan lahat yung mga pwede nating ilagay sa loob ng ating bullet journal. So, sa akin, ito yung mga ilalagay ko sa sarili kong bullet journal. Calendar, future log, monthly spread, weekly spread, daily spread, creative page. Gusto ko yan. Yung goals, notes to self, reflections, prayer corner, devotion, Bible study notes, gratitude list, promises of God, quotes and inspiration, growth ideas, what I learned, hopes and dreams, appointments. Yan sa trackers, ang itatrack ko, mood ko, yung budget, waking up on time, getting to work on time, church time, apologizing on time, devotion, prayer, tithes, and savings. Then sa list, I wanted to make to-do list, future expenses, movies I've watched, restaurants to try, needs, and wants. So, mga nasa 34, 35 lahat yung gagawin ko. So, sa list, merong 5. Sa trackers, 10. Sa personal, ilalagay ko ay 12. And then sa general, ayan, sama ko na yung bullet journal key. So, ayan, 7. Doon naman sa general. Ito lahat yung ilalagay ko sa bullet journal. And I decided na ito yung mga colors naman na gagamitin ko. So, it's important color coordinated yung inyo pong gagawin na bullet journal para maganda tignan. So, gagamitin ko po yung Stabilo Pen 68 na mga blue and green colors. Ayan. Stabilo Pen 68. Yan ay pastel. So, dalawa yung pastel color dyan. Yung green at saka yung blue. And then, Miniso brush tip marker. Ito ay nabili ko po ng 3 for 100 lang sa Miniso. Bili na. And then, art line sticks. Yan. Tapos, gagamitin ko naman na pen. Yung my gel na pastel. Kulay blue. Tapos, Uniball Signo. 0.38. Yan ay lahat blue and green. So, ito yung bullet journal ko. Kumikinang-kinang pa yan. Gumamit ako dyan ng jelly roll pen na glittery red. Tapos, yan. Meron akong mga pinrint before na mga, ano man tawag dito, washi tapes. Pwede siyang i-print. So, ilalagay ko na lang yung link nung kung saan ko yan din-download. Yan. Pwede nyo rin ilagay yan para mas maganda, makulay yung mga nasa loob ng bullet journal nyo. Then, yan. Mga owls. I love that. Tapos, mga flowers. So, yun. Sabi ko, lalabas talaga yung ano dito, artistic side. So, I hope samahan nyo ako sa journey natin. Let's bullet journal na!